Ayan na. Ayan na si Bagus mga kasinag. Oh. May nag-comment kasi mga kasinag na baka abutin daw ng 3 milyon. At napakalaki daw nitong bahay na pinapagawa ko. Bagus! Good morning! Mga kasinag, agap umuwi ni Bagus. Ano, palibasa kahapon mga kasinag, hindi ko siya napakain. Umuwi siya ngayon. Ayan no. Agap. Nag-iingay na. Gutom na yan mga kasinag. Pag uwi niya mga kasinag, kuta ka ng mga manok. Kitay! Kwak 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 kwak. Ayan na si Kitay mga kasinag. Kwak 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 kwak. Kasi nagpapakain ako sa Bagus. Kukuha ako ng daga. May daga pa naman ako dito. Guys! What's na yun? Nakakuha ako ng daga mga kasinag. Nandito na ako. Kitay! Saan pupunta? Hi. Good morning. Andiyan si Bagus oh. May bago mong kaibigan. Bagus. Ito yung bago mong kaibigan oh. Si Kitoy at si Kitay. Tawagin natin dito si Bagus mga kasinag. At dito kalpas na ang daga. Ayan na oh. Ayan na. Gutom na? Gutom na talaga yan. Gutom na. Dito sa palayan mga kasinag. Alpas natin ito dito ng daga na ito. Aba! Mahalik ka dito. Aba! May kahoy ako dito nakita kahapon. Yung dating dapuan ni Bagus. Padapuin natin siya. Ito yung dating diadapuan ni Bagus mga kasinag. Itong kahoy na ito. Hindi natin alpasan. Saan ko kaya alpasan itong daga na ito? Ito. Hindi natin ang dapuan si Bagus dito. Ayan. Lagyan natin ang dapuan si Bagus. Ayan o. Bagus! Ayan na si Bagus mga kasinag oh. Hindi man dumapo. Ayaw dumapo doon sa ginaong kahoy. Ayaw mo rin naman dumapo. Ito. Opo.
Alpasan ko ito dito. Habulin mo ha. Ayun naman kasi nagsalpas natin yung daga na yan. Ayan na, pupunta sa kay Bagwis. Ayan, dali. Hulihin mo, baka makatakas pa yan. Huli agad. Luto mang bibi Bagwis. Opo. Daw. Oo, huling-huli oh. Huwag lang pakawalan yan. Opo. Lumalaban pa ang daga. Patayin mo na yan para hindi na makalaban sa iyo. Patay na. Kainin mo na. Buhay pa baga. Hindi na yung pakasakal mo. Sige na, kainin mo yan. Opo. Sige na. Patay na baga. Ayan, patay na. Hindi pa, gumagalaw pa. Opo.
Mga kasinag, iwan muna natin si Bagwis. Hayaan muna natin siya dito para makakain naman siya. Para hindi siya naiistorbo. Update ko lang kay may mga kasinag pag busog na siya. Kasi lilipat ko muna ang talian si Magayon para makakain naman si Magayon ng ayos. Uwi na tayo mga kasinag. Iwan muna natin siya dyan. Mga kasinag, update ko muna kay Bagwis. Tingnan natin kung andito. Ayun, nandito siya. Tingnan natin mga kasinag kung busog na. Ala, nakain mo na? Ha? Hindi mo pa rin nakakain. Ay, nakain na. Ay mga kasinag, kinakain pa lang pala ni Bagwis. Hindi pa pala niya naubos. Ayan inuutay-utay pa lang pala niya. Iwan muna natin ulit mga kasinag. Update ko lang ulit kay mamaya. Mahirap nang istorbuhin yan pagka ganyan kumakain. Shoutout pala kay Idol ko Pino Hunt, Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico, Ken Sander Japan, shoutout. Swig TV Official, Odot TV Motovlog, Rex TV Official, shoutout sa inyo. Alejandro Coracha the Master, ayan, shoutout. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, shoutout po sa inyo mga kasinag. Update ko lang ulit kayo mamaya balikan natin si Bagwis. Kitay! Ayan mga kasinag, update muna katatapos lang po ng malakas na ulan. Ayan naligo yung dalawang gansa. Katapos lang mga kasinag ng malakas na ulan. At ngayon uminit na naman. I-update ko na kay Bagwis. Titingnan natin si Bagwis kung nandyan. Tingnan natin mga kasinag. Hindi ko kayo na-update kanina kasi umulan ng malakas. Kaya ngayon mga kasinag, puntahan natin dyan. Tingnan natin kung andito siya. Sana andito siya mga kasinag. Saan kaya nagsilong kanina yun? Nung umulan ng malakas. Wala dito. Ayun. Parinig ko yung huli. Ang layo. Hindi pala niya naubos yung daga. Ayun pa rin yung daga Hindi niya naubos. Bagwis! Ayun, si Bagwis mga kasinag. Ayun pala sa itaas ng niyog. Kanina pala, ibig sabihin nung umulan, umalis siya. Naghanap yan mga kasinag ng malagong puno na pwede niya silungan. Kasi kung hindi yan umalis mga kasinag, inubos sana niya yung daga na yun. Ngayon kasi yung daga na kinakain niya, dun pa yung kalahati, nakapatong pa dun sa malaking sanga. Bagwis! Bagwis! Ayan mga kasinag, hindi pa ba yun? Hindi yan lalapit si Bagwis. Pag ganyan kasi ang panahon, medyo nakulog-kulog. Hindi na ba yan, nakikiramdam yan mga kasinag. Kung uulan naman, hahanap naman siya ng puno. Dito pala. Ito. Ayan Ayan. Ayan. Nasa taas ang puno ng niyog mga kasinag. Kala ko kasi hindi siya bababa Nandyan siya Kaya natin yan mga kasinag. At pag bumaba yun dyan, kakain na lang yun. Kasi hindi na naubos yung pagkain niya kanina. Gayaan naman yan si Bagwis.
Mga kasinag, update muna sa aking bahay na pinapagawa. Ito pala mga kasinag, itong bahay na ito. Susunod araw at alisin ko na yung mga plywood. Or mamaya, pag sinipag ako, pwede alisin itong mga kasinag. Kasi tumikal naman ayo. Tumikal na sa simento. May nag-comment kasi mga kasinag na baka abutin daw ng 3 milyon. At napakalaki daw nitong bahay na pinapagawa ko. Ngayon mga kasinag, itong bahay na pinapagawa ko, simula nung itinayo ito hanggang ngayon, ang nagagastos ko pa lang wala pang 200,000. Kasi itong bahay na ito mga kasinag, ang buhangin tapos graba, libre naman po dito sa amin ng buhangin at graba. Magbabayad ka lang sa maghahakot. O kukuha ka lang dyan, saka napakalapit lang naman ng pagkukunan. Andyan lang sa halos harap lang ng sityo namin mga kasinag. Andyan lang sa gilid ng dagat. Andyan lang ang buhangin tas mga graba. Talagang dapat masipag ka lang kumuha para makalibre ka talaga at hindi ka na magbayad sa paghakot. Yun ang nagagastos ko pa lang dito mga kasinag. Wala pang 200,000 yan. Ang laki nitong bahay na ito mga kasinag ay 8 meters ang haba, 6 meters naman yung luang niya. Ganyan po lang kalaki ito. Hindi naman ganong kalakihan itong bahay na ito mga kasinag. Pero malaki na talaga siya. Pero sa ngayon mga kasinag, stop na muna ito dito. Kasi wala na tayong pampatrabaho Sa masusunod araw nga, magkukupra naman ako doon sa Rawis. Para may maibili nga ako ng mga gamit ng mga bata. Kasi magpapasok ka ng mga kasinag, wala pa rin mga gamit yung mga bata. Yung anong pitsa na ngayon.